Nerd Gabaon TV. Ano po? So alam naman po natin yung mga nangyayari sa atin. Nakakalungkot mga kabayan sapagkat ang mga issue po sa ating bayan. Kung kailan po tayo nagkakaroon ng magandang namumuno, kung kailan po tayo nagkakaroon ng direksyon ng ating gobyerno, saka naman pinapababa, hindi maintindihan mga kabayan. Minsan kasi mag-fact check din tayo. Maganda po ang direksyon ng ating gobyerno sa ngayon. Magpasalamat tayo dahil ang ating mga leaders ay talagang sinusubukan talaga ang lahat ng paraan na magagawa nila upang maibalik sa magandang sitwasyon ang ating bansang Pilipinas. Sapagkat nakita naman natin sa mga nakaraan, parang talagang napaglaruan yung ating pamahalaan, yung mga tao. Samantala ngayon may pag-asa na po tayo, kaya wag naman natin gawin yung mga ganun. Kung gusto natin tayo muli or kayo muli sa susunod, adi sa susunod na eleksyon antayin natin, ano po, tumakbo kayo sapagkat ganun naman yung proseso. O para sa akin lang kasi napakaganda yung tinatakbo ng gobyerno natin. Although na may mga taong hindi kasi nakokontento, pero kailangan pa rin tayong makontento at magpasalamat. Di ho ba? So yan lamang po yung live ko sa ngayon. Magandang gabi po, magandang umaga saan mang panig ng mundo. God bless po. Dapat ililiw nga